Sir Ramil. Ito na ba yun sa akin? Ay, maraming salamat. So, ito na pala. Akala ko hindi ako nakahawak. O, ayan ang patunay. Thank you, Manny Sato. Hapon sa atin lahat. So nandito ang team Pokeshirt para sa isang malagang mission na naman para makatulong sa ating mga kababayan. Ito yung J-Road version 2. So halos nandito po yung ating mga magigiting na presidente ng mga club. Ito si Brother Melvin. And then syempre ang aming presidente, ano ito, inner o outdoor? So si Papa Sam, so extra brother. Atawagin muna po sana natin kasi meron po kami kasalubong dun sa mga presidente. So ayun po. Bilang pagpapasalamat din po sa pagtanggap sa akin. So ang aming Joey Mateo. Manny Sato. Ayan o, ayan. So salamat sa lahat ng presidente at mga member na nakatendo. Ito ang mga galing sa Quezon. Uli pa boys! Ano pa ayun? Coffee ako. Mga Pulipo boys. So ayan. Mga pogi from Panganiban. So syempre, kasama ko rin ang mga empleyado ng Caltex. O ayan, mga pogi at magaganda. Siyempre ang aming master. Ayan. Ayan. Nasa ano pa? Nasa Ang punong abala din si J-Pop pa. siyempre ang MS Cos. Chong Motovlog, please subscribe. Chong Motovlog, please subscribe. And then siyempre Si Bear Boys. yan. Dive Boys, ano di ba? Dive Boys. And then syempre ang aming isa rin sa Higuson na businessman, si Papi Derek Elto. Ay, si Kuya Bong pala, hindi ko na isama sa vlog. Kuya Bong, kumay. Napaka-pogi. Bokoy, yan. Ay, so ayan ang Salamat dahil salamat. Ang dami nag-grade sulit. wala kung hindi ako nakasama dun sa ano, wala pala akong Meron Meron pala. O yan, maraming salamat Manny Sato. So, ang gagawin ko na lang, so mag-sponsor na lang ako ng isang magandang jet bag. O yan, Salamat sa para sa mga ka-jerag natin sa version 2. Big base sa karating, salamat sa pag-assist. Ito po, salis ka ng face mask eh! So, yan. Ang kulit ni Papi Ayon. Sir Ramil. Ito na ba yun sa akin? Ay, maraming salamat. So, ito na pala. Akala ko hindi ako nakahawak. O, ayan ang patunay. Thank you, Manny Sato. So, masasaya lang ho ang mga riders na to. Mark Julius Kitana from Patatas Riders Club. Oh, potato. Wala bang potato? Wala na to. Alan Joy Lee ng Happy Riders Association. Happy Riders. Andiyan na si Alan. Alan Baisa from our tropang layas. Wala pa ito. Esto, wala ito. Laya sa intro. Ito po si Sir Manuel Vicente. Nagkaroon na nakapangalan niyo sa iyo? Kanya po. Ayun, si Pres Melbeck. Ayan ang aming presidente from Riders
Extreme Brothers Riders Club. Pwede naman po yung makipagwala. So ito yung regalo sa akin. Intal na... Wala. Binayaran yan, binayaran. Ano ba? Babiyay! Binayaran. Sigurado to mamaya, may promotion picture ito. Erwin Reto from... Kasi kung ano baka di makinig. Eko Lanusa. Baka hindi pala marinig. Ayan si Papi ko, si Pati ko from BGB. Send natin sa ano? Sa mga bashers mo. Si Sir Julius. Figueras. Ang dami naman yung Guedo na ano mo ha. So ito nakarami. Si Sir Sanderford. Apo yung usap din. ARC. Nasa Manila eh. So si Sanderford nandito. Ito pala Sanderford! So ayan o. Ting wapilok. Ayan. Ayan nakarating ang sulit ang wapilok talaga oh. Imagine niyo yan oh. Mga pagsoy ano? Meron na yan leader, yan ang leader. Ayun daw yung leader! Ayun pala yung leader! O, ayan! Mga... Sir Jun Sanjua. Problem? Rakol. Ayan. Ay po, kami po ay nagpapasalamat kasi ang plan po talaga namin ay i-invite muna po kayo. Pero pagkatating po ninyo dito ang dami-dami na po agad nag-register. Kaya mga blessing po. Salamat po doon sa mga nag-register po agad sa amin. Bali yung pinamigay lang po namin sa mga presidente, yung po invitation pa lang po. Tapos Xerox po ng board. Pero ang ginawa po ng mga presidente ay nag-register na po agad. Kaya po, sobrang salamat po sa doon. Bali, i-ano ko lang po ng kauntihan yung po sa atin. Bali yung Xerox version po natin. Yan po ay ang magiging proceed po natin ay magbibigay po kami ng 500 share doon po sa Divine Mercy. Yun po ay yung simbahan na Yung pilgrimage po sa Divine, sa General Luna. General Luna, okay. Saka po ito ay on the spot po mismo, ando na po yung upuan. Tayo makikita po natin na mismo tayo po yung magbibigay sa simbahan. Kaya yun po ay mismo masaksen yun. Oo. Bali, ang nangyari po kasi doon, kung matatandaan niyo po doon sa version 1 natin, doon sa charity ride po natin, tayo po ay nakapagbigay ng 500 na groceries po doon sa pamilya. Yun, kung matatandaan niyo po yung Divine Mercy, isa po yun sa drop-off point natin. Ngayon, nung nagpaalam po kami doon, nakipag-usap po sa amin si Father, na kung maaari, gumawa daw po kami ng isang charity na may kaugnay po yung mga rider sa tree planting. Kaya kung mapapansin niyo po ngayon, yung sa atin ngayon ay Jerome P2 Tribes. Kasi tayo po ay magtatanim po doon. Yung po ang pinakangano po namin. Bukod dun sa magtatanim po, naisipan na rin po namin na samahan ng registration para po yun nga makapagbigay po ng 500 share. Yung contact natin. Bali yun, magkakameron po tayo dun ng ano, ng parang may clean program. Yun. Yung po sa Saturday, 3 o'clock po, ang gusto po ni Father ay attend po tayo doon para mag-start muna po sa misa. Magmimisa muna po. Tapos, around 4:30 ay magti-tree planting po tayo. Yun. Doon po sa hindi po makaka-attend ng tree planting at sobrang malayo, okay lang naman po yun. Pero mas maganda po kung nandun po kayo makaka-attend po kayo ng tree planting. At yung 4:30 hanggang 6:30 po, hanggang 6 o'clock yun po yung tree planting. Pagkatapos po ng 6 o'clock, yun po ay pwede po kayo mag-stay po dun sa Divine Mercy, pwede po kayo mag-uli kasi yung po ay malaki. Napakalaki po ng Divine Mercy yun. Doon po sa malalayo na pwede pong magdala ng tent, pwede po kayo matulog. Yung 4